sa Berlo Gabaong TV na po ngayon. Live po tayo mga kabayan dahil pag-uusapan po natin ang ating pagpupursigi. Pagpupursigi sa pagnenegosyo, sa pagtatrabaho, lalong-lalo na ngayon na alam natin ang ating kalagayan ay mayroon tayong mga leaders, lalong-lalo na sa presidente at vice president natin, mga senators pababa, hanggang pinakamababang mga official natin ay talagang nagsisikap na paunlarin, pagandahin ang buhay ng mga Pilipino. Yan ang matagal na nating hinihintay mga kabayan. Ngayon ay nakalaya na tayo. Kumbaga sa pananalita mga kabayan na nakalaya ka na sa pagkatali mo sa pagtatrabaho, masasabi natin na ngayon makakalaya na tayo sa ating pagkatali sa pag-iisip na hindi tayo asenso. Kaya ang challenge ko sa iyo kabayan, magpursigi po tayo. Negosyo ang pag-usapan natin. Babanggitin ko dito sa live kong ito mga kabayan, ang mga negosyo na sa aking paningin at opinion ay gamit na gamit sa panahon ng ating Pangulong BBM ngayon. Dahil nakikita na natin, dati-dati kasi kung karamihan ng mga nagdaan ng mga presidente, makikita mo yung talamak ang kapitalist. Yan po, kapitalist po ang nangunguna. Ngayon, medyo mahahaluhan na ng pagmamalasakit, meron ng kapitalist na haluhan ng socialist. Sa maniwala po kayo o hindi, yan ang mangyayari sa ating government o sa ating lahat mga Pilipino. Mayroon tayong kanya-kanyang tsansa na umangat ang buhay. Lalong-lalo na ang mga mahihirap na katulad ko o nasa middle class o yung mga mayayaman, medyo ma-achieve natin mga kabayan. Magkakalapit yung gap natin na tinatawag nila dati the haves and the haves not. Panahon pa yan ni Manuel T. Cassis at panahon pa ni Renato Constantino yan, yung mga binabanggit, yung mga taga-UP na yan, si Renato Constantino. Pero sa ngayon, new version na ngayon ng mga Pilipino sa ngayon. Alam natin na kahit mataas po yung palitan ng piso at sa dolyar, sa nakikita natin yung sinseridad ng ating mga leaders, yung ating mga pangulo, yung nangunguna sa atin. Nagpupunta sila para ma-strengthen ang ating foreign policy. Unang-una sa lahat para maiangat ang ating ekonomiya. Pangalawa, dahil pag-usapan pa rin natin yung negosyo, isalin na natin dito yung kanilang pagpupursigi rin na magkaroon tayo ng mga karapatan na mas magandang pang-prevent pa ng mga pandemic or mga pandemya. Yung mga vaccines para maka-access tayo ng mga mabilisang panlaban sa mga viruses. Ngayon, umpisahan na natin mga kabayan. Siyempre, basic pa rin ang pinag-uusapan natin dito. Hindi ko babanggitin yung korporasyon, yung mga dambuhalang kumpanya. Dahil ang niche ko kasi, ay ang pangarap ko, visual and mission ko ay maiangat ang gap ng buhay ng nasa below poverty line to poverty line sa middle class. Para maramdaman natin. Kasi ang dami nang nagdaan ng mga administrasyon na sinasabi nila, oh, gumanda ang ating ekonomiya, pero yung buhay, hindi naman po ramdam. Yan, pag-usapan po natin. Unang-una sa lahat, may mga nabanggit na ako, na-vlog na akong mga negosyo, mga kabayan, na sa ngayon, sa tingin ko yan ay mag-i-epektibo ngayon. Unang-una sa lahat yung talipapa na negosyo ko noon. Malaki ang impact sa buhay ng bawat nangangarap, bawat naniniwala at bawat nag-e-execute. Alam natin kasi kahit napakaganda yung ating mga vision and aspiration, kung hindi naman natin
nilalagay sa action, di tayo nagte-take action, parang wala lang din yun. Kaya kung ang vision mo ay magkaroon ka ng talipapa, naniniwala ka sa aking sinasabi at kino-connect mo, bakit si Bernard ngayon, government na yung si binabanggit ngayon, hindi na mga tips. Kasi maganda kasi na pag may tips ka, i-put mo into action, at yung gobyerno mo maganda, edi maganda po ang epekto sa buhay ng tao. Kasi kung maganda yung benefits na nakukuha mo sa government, maganda yung suporta, as magsisikap ang mga negosyante. Dito pa lang sa maliit na lugar, ang dami ng makikita mo na negosyo na pwede mong i-operate. Pero ang sasabihin ko sa iyo mga kabayan, pag nagnegosyo tayo, kasi nagbigay ako, i-kuan na natin, parang i-scan at palawakin natin. Halimbawa, yung talipapa kasi, kinakailangan magandang negosyo yan. One-stop shop na maliit. Kung nagtalipapa ka, meron kang gulay, meron kang mga pangrekado na, meron kang karne, meron kang isda, meron kang bigasan. Lahat ng pwedeng mabili sa lugar mo, gawin mo na kasi one-stop shop. Yan. Pero pag ninegosyo, kailangan mag-umpisa ka sa maliit. Yan po ang katotohanan. Marahil tatanungin niyo, Bernard, may negosyo ka ba? Yun siguro ang tatanungin niyo. At syempre, kung ano man ang yung pinagkakabalahan aside sa income mo, aside sa kabayo mo na tinatawag, yung actual na trabaho mo, ay negosyo yan. Meron akong negosyo pero hindi ko na babanggitin sa inyo dahil hindi naman po lahat ay kinakailangan na i-voice out, pero lahat ng tao kailangan, dapat isipin mo na may tatlo kang income. Huwag lang yung isang income. Yan kabayan. Shout out nga pala sa lahat po ng ating mga subscribers. Yon si Mr. Danny Manurot, yung Manurot page at saka Manurot sa YouTube. Paki-subscribe din po yan. Partner ko po yan. Ayan. Balik po tayo sa pagninegosyo kasi kailangan magkaroon ka rin ng matibay na paninindigan. Sa una, pag sumubok ka, pag na-stumble ka, bangon. Magreplano ka ulit. At mag-invest ka ulit. At isang tips, huwag kang mag-invest ng malaki. Kailangan maliit, palakihin mo. Yan ang tsuri rin ng pagninegosyo. Ang tanong, Bernard, nasubukan mo na ba? Nasubukan ko na po. Nasubukan ko na rin po. Kaya napakabuti po yan na ganyan ang ating gagawin. Pag nagninegosyo ka, kinakailangan mo mag-ipon ka din. Hindi kapag tagpitas, maraming perang pumapasok, isipin mo rin yung cash flow mo. Ililiwanagin lang natin ng konti yung cash flow ko. Depende po, kanya-kanya po yung pagmamanage ko ng cash flow. Ang mga purely entrepreneur talaga, ang cash flow nila, lagi silang broke. Ano ba yung broke? Yung broke kasi wala silang laging nahawakan na pera dahil pagkakuha ng ganansya o kita sa kanilang negosyo, inire-recycle pa nila sa isa pang negosyo. Kaya wala silang pera. Iba naman yung kapos na kapos. Yun ay talagang walang pera talaga. Dahil minsan nagagastos nila lahat yung pera ng kanilang negosyo. Kaya importante kabayan isa din yung pag-iipon. Pag may income ka kasi, lagi mong i-mindset na paghahandaan mo yung panahon ng tagtuyot. Dahil ang buhay, mayroong tag-ulan at saka mayroong summer. Tatandaan mo lagi yan. Nakikita mo ba yung kuton sa Ilocano, yung langgam sa Tagalog? Yun ay umulan, bumagyo, summer. Yung attitude niya, yung karakter niya, laging nag-iipon pagkatapos kumain. Maganda po yun. Hindi kagaya ng iba, yung mga grasshopper, kain ng konti, talon ng talon, hindi marunong mag-ipon. Gets nyo po ba yung gusto kong sabihin? Hindi mo kailangan laging umalis sa isang lugar. Hindi mo kailangan laging maghanap-hanap. Kung ano ang meron sa'yo, pagyamanin mo yan. Dahil bigay yan ng Diyos.
Kung gusto mong magnegosyo, wala kang puhunan, manalangin ka, maghanap ka ng paraan. Mag-umpisa ka sa kung anong meron ka. Ayan. Yan po ang pinaka-importante. Ano ang example? Diyan sa inyo, kung ex-abroad ka, kung marami kang nabili noon na naimbak sa bahay nyo, na sa ngayon ay walang gamit, walang-wala ka, hanapin mo sa iyong puso, sa iyong isipan, kung gusto mo bang mag-ukay-ukay. Ibenta mo yan, kabayan. At kung ikaw naman ay galing sa pagtatrabaho, sa isang mga fast food, marunong kang magluto, wala kang puhunan o ano, hanapin mo din sa iyong puso at sa iyong isipan kung willing ka bang magluto at kung mayroon kang Diyos sa iyong buhay. Magluto ka, isell mo dito sa internet. Ang dami nating platforms, makakatulong yan. Kaya yan po sa napalayo na po tayo, pero sa talipapa, maganda po yan. Pangalawa, na negosyo mga kabayan, subukan nyo po yung bigasan. Siguro napagkokonekta nyo lahat yung sinasabi ko. Ang ibig ko lang sabihin, kung sabihin ko na sa inyo ang aking vlog na ito, itong live ko, matatapos na sa 30 seconds. Sasabihin ko na lang na ang negosyo mo ay magnegosyo ka ng pagkain, konsumo ng tao. Kalas, mapi, wala na tayong pag-uusapan. Pero dahil gusto nating himayin, iparating pa sa ating mga kapwa-tao, kapwa nating Pilipino, ang mga negosyo na sa tingin ko ay papatok, yan po ang iyong gawin. Kaya yung bigasan, marami na pong nag-umpisa yan, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Kasi ang pagninegosyo kasi, isang challenge po yan sa buhay. Kung ang pangarap natin ay lagi po tayong nagtatrabaho, abay hindi natin madodoble yung ating income. Wala naman po naging milyonaryo na nang mabilis na nagtrabaho. Mayroon naging milyonaryo na yung mga highly paying talaga yung skills nila. Kaya gaya dito sa Saudi, yung mga nasa malakihang trabaho, yung sumesweldo ng 500,000 sa isang buwan, bihira naman yun. Siguro sa 10,000 na tao, siguro mga 3 lang na mga Pinoy. Yan. Pero ang pinupunto ko po ay yung pagnenegosyo, maganda po ngayon. Dahil ang ating mga leaders ngayon, talagang serbisyo publiko ang kanilang ginagawa. Nararamdaman natin yung pagmamalasakit. Noong panahon pa ng 70 dekada, dahil dyan po ako pinanganak, ramdam na ramdam ko yan. Hanggang sa 80s, dahil ako po laging pumupunta, tumiinom ng gatas, tumatakbo na may trigo, may tinapay. Yan po ang aking naranasan. Yung bigasan po, kahit maliit lamang po ang iyong puhunan, mga kabayan, ay kikita po kayo. Ang importante yung pagmamanage po ng inyong income. Makikita mo po ang iyong cash flow kung paano mo po paandarin. Yung cash flow mo ay yung pera mo, yung kinikita mo. Kumbaga in short, kung kumita ka ng 1,000 sa isang araw, lagi kong sinasabi, don't expense more than what you earn. Yan ang lagi kong sinasabi. Dahil kung mag-expense ka ng more than what you earn, kumikita ka ng 1,000 sa isang araw, 100 ng iyong utang, mayroon kang utang na 3,000 sa isang buwan. Kaya yan ang tatandaan natin. At pangatlo, na kinakailangan na maganda mong pasukin ngayon mga kabayan, kinakailangan mong mag-buy and sell mga kabayan, dahil kung darating na yung mga investor dyan sa Pilipinas, dahil nasa Saudi po ako maganda po yung buy and sell, wala pong tax din po yan. Kasi kung binili mo ng 10,000, ibebenta mo ng 14,000 to 13,000 cash on hand, wala na pong kwan yan.
Wala pong tax. Pag-tax ka lang po yung pag dineclare mo po doon sa yearly mo o yung pagkuha mo ng sedula mo. Kaya, anyway, hindi ko naman sinasabi na that is a fraud. Sinasabi ko lang po yung katotohanan. Kaya mga kabayan, kapag ganyan po ang ginagawa natin at yung titignan natin na pagninegosyo, maganda po yan. Nakatatlo na po tayong negosyo. Kaya wag lamang po tayong umasa sa iisang income. Kasi sa ngayon, hindi mo pa nararamdaman, o hindi mo pa nakikita yung epekto, pero sa totoo talaga, within 3 to 5 years, makikita mo, mararamdaman mo yung epekto ng inuumpisahan mo na ngayon. Dahil wala naman po naging milyonaryo at naging successful by 24 hours. Tiis po yan at tiyaga. Consistent po yan. Kahit ilang beses po tayong bumagsak, pilit tayong babangon. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Yan po ang isip ng Ilocanong entrepreneur. Yan po at Pilipinong entrepreneur. Yan po ang dapat. Kaya ang pagnenegosyo po, napaka-importante po yan. Lalong-lalo na ngayon, yung mga grazing, yung mga mag-aalaga ngayon, tingin-tingin lang din po sa agriculture. Yung mga pagpapaitlog ng mga manok, pag-aalaga ng mga baboy na walang amoy, yung pag-aalaga ng kambing, pag-aral-aralan nyo po yan, kasi magandang negosyo yan. Backyard farming na po yan. At backyard na pinagkakakitaan po yan. Kailangan po nating tulungan. Minsan, kung ano yung meron sa atin, yan din ang at magpapayaman sa atin. Tingin-tingin lang sa tabi-tabi at mag-eksperimento lang kung ano po yung dapat. Pero ang importante kasi, yung in and out. Parang sa basketball na rin yan, kung para manalo ka, kinakailangan mo ng maraming offense at saka malakas na defense. Ganyan din yung buhay, ganyan din yung negosyo. Kinakailangan mong mag-invest at kinakailangan mo rin naman magtabi at kinakailangan mo na rin i-control ang iyong pera. Kinakailangan mo rin tignan kung saan napupunta ang iyong pera. Kaya yan lamang po ang masasabi ko sa live na ito. Hangad ko mga kabayan, mga ka-subscribers dito sa Bernard Gabaon TV or Berlomamin Gabaon TV na po tayo ngayon, na lahat po sana tayo ay umasenso ang ating buhay. Lahat po sana, maski maliit, malaki, medium na mga oportunidad na nababanggit po natin, sana wag natin pong pag-atubilinan na gawan ng paraan na i-apply o di kaya gawin sa ating buhay. Dahil ang action, yan po talaga. At sale, pagbebenta, yan po talaga ang pinakapusod o puso ng negosyo. Kung walang benta, walang kita. Yan. Kaya hanggang dito na lamang po. Salamat po sa nakinig ng aking live na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, God bless you po.